guys! Welcome back to my channel again. Ngayon, magbumukbang tayo ng goto at tokwa. Walang baboy eh. Kaya tokwa lang. Tara guys, samahan nyo kami sa aming breakfast. Hindi ko alam kung sinong mauna sa amin. Kasi sa kanya malaki. Mainit-init pa, no? Sarap guys. Kain tayo ng tokwa. Paunahan ba tayo ulit? Yeah. Paunahan daw kami ulit. Pero hindi ko alam kung mauubos niya or ako kagad. Andit lang nung akin eh. Mauna ako. Masarap siya, may egg. Tsaka ng Ano sa'yo? mas masarap daw to. Running inside. Masarap yung ano. Masarap yung itlog na hindi siya yung lutong-luto. Sa loob. Wala na akong itlog. Nandun siyang itlog. Tsaka may manok siya. Manok. Sarap. Try nyo guys, masarap. Lalo dito guys sa Canada, syempre 'di ba? Wala dito yung katulad sa atin na ano, pagising. Katulad kasi sa Maynila. Sa Maynila kasi kami yung nakatira. Tapos pagising namin, pwede ka nang lumabas tapos bibili ka ng goto. Yung tigli 5 tsaka tig 10. Hindi ko alam kung magkano na ngayon. Pwede kang bumili ng goto, pwede kang bumili ng pansit, ganun. Spaghetti. Spaghetti daw. Paborito niya kasi spaghetti. Masarap yung tokwa guys na nilagyan ng ano. Soy sauce. Ito. Lagyan siya ng soy sauce, ng suka, tsaka ng ano, sibuyas. Walang baboy. Malapit ka nang maubos. Malapit na daw niyan. Sino? Ako? Hindi, may chicken pa ako. Yeah, pero kailangan mo lang kain ng chicken. Yeah. Sarap tong chicken.
Tapos, pagpupunta ka naman sa kanto dun sa amin, kasi sa Marikina kami nakatira. Paglabas mo naman dun, bibili ka ng toko at baboy sa kanto. Sarap, nakakamiss lang yung Pilipinas. Sarap. Kaya pag umuwi kami guys, lahat talaga ng pagkain pa na tinitikman namin. Kinakain talaga namin. Tuyo, ganun. Hotdog. Especially yung tender juicy hotdog. Ang sarap. Nung umuwi talaga, bumili ako ng dalawang bag nun. Kasi ang sarap eh. Kumain kaming dalawa. Sana binabin natin. Ako naman malapit. Wala, malapit ka nang maubos. Ano ba yan? Nagdaldal ko kasi. So guys, goto lang ko na regular. May natikman akong goto, iba naman. Ginagawa nila yung inaadobo nila yung baboy. Sa Pangasinan yan eh. Inaadobo nila yung baboy tapos nilalagay naman sa ibabaw. Ibabaw ng Ibabaw ng arroz caldo. Ano ba yan? Ang daldal ko kasi. Gusto na siya. Hindi, dapat. Humihinti na nga ako. Masyado talagang mabilis tong kapartner kong ko nang kumain. Pinayo pa ako. Hala, tapos na daw siya. Ano ba yan? Hintayin ko na. Hintayin na lang daw niya ako. Ayun ako. Mas pa siyang maganang kumain sa akin guys kaysa sa nanay. Kasi guys, pag kumakain kami niyan, mas marami pa siyang kinakain. Tapos pag meron pa akong natira, kakainin pa talaga niya. Baliktad, di ba guys? Sarap. Last na lang. Grabe. Hindi mo pa naman naubos. Hindi pa na naubos. Ayan guys, sana nabusog namin kayo. Kung bago ka lang sa channel ko, just click subscribe and the notification bell para lagi kang update sa bawat uploads ko. See you again sa next vlog. Bye!